Okay. Sa isang negosyo mo or sa isang kumpanya mo, kailangan magkaroon ka ng isang organization. Parang sa ganun, magkaroon ng mahusay na takbo yung kumpanya mo. Kasi imagine mo yung kumpanya mo, di mo alam kung saan tatakbo yung empleyado mo. So magulo yun. To give direction to it, kailangan magtatag ka ng isang organization. Pag sinabi organization, kaparte ito siya ng management or ng isang company. And dito, tinatalaga kung ano nga bang saan ka ka nakabilong, anong trabaho mo, anong responsibilidad mo, at anong nga bang authority mo na mayroon ka. At anong relationship mo sa isang empleyado para malinaw yung role sa isang kumpanya. For example, dito nagkaroon ng manager, nagkaroon ng supervisor. So, dyan nabubuo yung organization. So, when you say structure, framework siya, ibig sabihin, sa kasanga ng mga activities or mga gawain na ginagawa ng mga managers or kung sino pa mang may nasa posisyon. Ang kalagan kasi ng structure sa isang organization is tinutulungan to yung management na magawa yung proper division of labor, yung ma-distribute na hindi isang empleyado lang gumagawa, yung iba petics, para pantay-pantay yung division of labor kasi pare-pareho mo yung sinasahuran. And by this one also, you could gauge the responsibility ng mga tao mo kung ginagawa ba trabaho nila. At the same time, may kita mo rin kung ginagawa ba ng, for example, ng supervisor mo yung trabaho niya and how he exercises his or her authority. And also kagandahan nito, since divided na, ngayon, synergized na. Ibig sabihin, pagsasama-samahin nila ng mga tao ang kanilang mga efforts para ma-achieve yung objective niya sa isang kumpanya. Nakatoka na kanya-kanyang trabaho. So, sa isang kumpanya, organization, kailangan magkaroon ng management at saka decide. Merong tinatawag na operating management. Ito yung nagpapatakbo technically after dito. And then operating supervision or operating supervision. For example, sa isang pabrika or sa Jollibee for example, may hiwalay silang tagatingin kung paano nag-ooperate or paano tumatakbo yung mga branches nila. And operating personnel, of course, ito yung mga crew or mga service crew sa Jollibee, for example. And kailangan sa isang organization para maganda yung takbo, dahil pag hindi mo ito ginawa, wala, mababangkrot yung negosyo mo and then your business will never work or your organization will never work. Kailangan mayroong unity of command. May isang pinanggagalingan ng desisyon. And delegation, responsibility, and authority. Kailangan nabigay mo o napasa mo ng ang trabaho sa iba. Hindi mo aangkinin lahat. And span of control or span of supervision. Dahil may naka-assign sa'yo, hindi ka pwedeng makialam sa ibang department. Halimbawa, in charge ka lang sa kitchen, hindi ka pwedeng makialam dun sa dining kasi dun lang yung area mo. And homogeneous assignment, say homogeneous, malaking assignment. So, dito, pwede ka magbigay ng trabaho, ng iba't ibang trabaho sa mga tauhan mo na ma-maximize mo yung number ng empleyado mo. Sa isang organization, maraming klase or there are different types of organization. Ang pinaka-common na meron tayo dito sa Pilipinas at makikita mo sa maliliit na negosyo, for example, mga laundry shop, mga meat shop, mga ganun, mga maliliit lang negosyo, ang tawag dito is line organization. Line organization kasi simple lang siya, it's very linear from top to bottom yung pagbibigay mo ng command. Ang kagandahan dito, napakasimple, unity of command, better discipline, fixed responsibility, and prompt decision. Punta tayo ngayon sa simple. Bakit siya simple? Kasi yung decision mo, for example, ako yung may-ari ng laundry shop, for example. So, pag sabi ako na, sige, magpo-promo tayo bukas ng from 25 yung kilo, gawin kong tag 15 na lang. So, wala na akong kukonsult, ako na yung magde-decide. So, diretso na yun, papunta sa mga tindera ko sa aking laundry shop, automatic na naintindihan nila. Unity of command, wala nang ibang magbibigay ng go signal or wala nang magbibigay ng utos sa mga tindera ko eh. Dahil ako yung may-ari, ako na magbabantay sa kanila. O sabihin ko, oh, since walang tao ngayon, magplansya ka muna. So, I can easily assign them. Better discipline naman, nangyari dahil marunong ka na mag-decide, you can actually decide for your own, it actually entails discipline para ma-manage mo isang kumpanya. Fixed responsibility, ang kagandahan dito, um, yun ang trabaho mo. Hindi na pwedeng maiba.
For example, you're actually supervising yung paano yung takbo ng laundry shop mo. So, ikaw, yun na trabaho mo. Titingnan mo yung stocks, titingnan mo yung kung sino yung market mo. So, isa lang talaga. Flexibility naman, ang kagandahan dito sa line organization, pag meron kang gustong baguhin, or may gusto kong i-implement, agad-agad na something na binago mo dito sa unang binigay mo, pwede mo agad bawiin or pwede mong baguhin. And then, from decision, pwede kang mag-decide agad-agad. For example, pwede kang magbawas ng 3 tao dahil pakiramdam mo overstaff ka na. Pwede kang magdagdag ng 3 tao. So wala ka na, pwede kang magdesisyon agad-agaran. Yun ang kagandahan dun. Pero ang pangit naman dito, ang disadvantage dito, minsan, the employees is over-reliance. When you say over-reliance, nangyayari, umaasa na lang yung mga tauhan mo sa baba ng desisyon mo kung anong gagawin. Lack of specialization, makikita mo yun. For example, sa laundry na lang or sa maliliit na meat shop. Pag hingi ka ng discount or may something ka na tinanong na hindi alam ng empleyado, normally, nagtatanong pa yan sa boss. Kasi di nila alam din kung anong isasagot. Since nasanay sila na mayroong boss na tatanungan. Inadequate communication, ang nangyayari naman dito is, sa inadequate communication is dahil nahihiya yung empleyado i-approach yung boss. Minsan, yung sinasabi ng boss, wala, di na sila nag-feedback. So, for example, sinabi ng boss na, sige, OT tayo, mag-overtime tayo ng 10 oras. So, di na sila papalag. Kasi boss na yung nagsabi eh. Ang nangyayari sa communication, linear, line lang. And then, lack of coordination. Minsan sa lack of coordination na yan, kung ano yung nasa taas, yung mga line officials, may mga maling nagawa sila or may mga maling patakaran, nangyayari, yung, yung coordination sa baba, di nasa sa ayos. For example, may laundry shop ako, and then meron akong 10 empleyado. Nag-decide ako na magpalit ng sabon. Kunyari, from Tide, magsusurf na lang ako para mura. So, ang nangyari dito, since galing sa taas pa, pababa, yung, yung process ng pagpalit ko ng sabon, minsan, hindi nagiging ganun successful. Kasi di nila alam kung anong gagawin din eh. Minsan, nagtataka ang iba bakit nag-surf ka na meron pang stock. So, nagkakaroon ng lack of coordination. And authority leadership naman, dahil ikaw lang mag-isa ang nag-handle or nagmamanage sa kumpanya, may tendency ka na maging autocratic. Yun yung si autocratic, para kang diktador na. Pag sinabi mong ganyan, gusto mo matupad. Which is not good at all times. Kasi minsan, hindi siya akma. For example, too much na dinidemand mo sa mga empleyado mo. Or masyado ka ng mahigpit sa kanila. Or maski hindi na related sa trabaho, pagtitimplahin mo ng kape, maski planchadora, papabantayin mo ng anak mo. So, that's actually misuse of authority. Yun ang pangit. Ito ang halimbawa ng linear. So, sa linear organization, ang, for example, general manager or sales manager, isa lang yan, may-ari. So, ito yung may mga assistant sales manager ako. Puro assistant. So, ito sila, nakabase dito. Nakabase sa decision nila. So, galing sa taas, pababa. Imagine mo. So, nangyayari, itong si office staff, hindi niya alam kung anong gagawin dito. Minsan nagtatanong siya, minsan umaasa na siya ng galing sa taas. Hindi niya alam kung paano. For example, si office staff, hindi niya alam kung ganito. Hindi siya makapagtanong kasi unang-una, hindi niya alam kung kanino siya magtatanong. Sa manager ba? Sabi ng manager, kung sabi mo si boss, turo lang, pataas. So, yun nagkakaroon ng minsan lack of coordination, lack of communication din. Kasi di alam, one-way process lang, linear. Ang susunod naman is parang minodify lang to, binago lang na line and staff organization. May dinagdag lang sila. Kumbaga dito, diretso sa bossing, may dinagdag lang sila itong line and staff organization. Kumbaga si sales manager, may dinagdag lang silang isang entity or isang bagay. Ano to? Then natin, minodify lang siya. And sa administrative organization, nagkakaroon ng isang specialized and supportive activities para sa line of command. Halimbawa, dito sa graph na sa ating organizational chart, sales manager. Si sales manager, for example, sales manager ako ng let's just say Jollibee. So ang sales manager,
Di niya alam yung paano mag-forecast ng market, ng profit. So, paano mag-forecast ng customer sa isang period. Ang alam lang niya, paano niya i-increase or paano tatakbo yung Jollibee ko. For example, Jollibee dito sa Pioneer, Jollibee dito sa SM Light, Jollibee dito sa may, sabihin natin, sa may Pioneer, or sa Robinson rather. So, di niya alam kung paano tatakbo. So, kailangan niya mag-hire ngayon ng isang staff na medyo may alam sa marketing, sa pag-forecast ng sales. Sabihin niya, oh sige, ito kayo, Robinson, kailangan niyo magkaroon ng sales na 20,000 next month. Kayo, kailangan mag 10,000. Kayo, kailangan mo mag 80,000. So, ganun ang nangyayari. So, ang kagandahan naman dito, um, nagkakaroon ng relief of line of executives. So, sa halip na isa lang yung nagdi-decide, sa halip lang na si sales manager lang nagdi-decide, sa halip lang ni sales manager nagdi-decide, eto na siya, tumutulong na siya. Tinutulungan niya si sales manager na mag-forecast. For example, ito, sige, kailangan mo ng 20K. Ito, kailangan mo ng 10K sa sales mo. So, siyang tumutulong na. And also, expert advice, since alam niya kung paano takbo ng kumpanya. For example, alam nito kung paano ang kita nila. So, alam niya, hindi na siya mag-expect na, or alam niya kung anong i-expect rather sa isang branch. For example, ito, ganito lang kita mo, ito, ganito lang kita mo, ganito lang kita mo. So, alam niya, he knows more he knows the trade more than the sales manager. So, technically, siya yung parang expert, subject matter expert, technically. And then, benefit of specialization, yung sinasabi ko. And the better co-coordination. When you say better co-coordination, dahil dalawa sila, magko-coordinate para dito. And in fact, may training pa nga dyan eh. And then, benefits of research and development. When you say benefit of research and development, ang nangyayari dito, si line staff, when you say line staff, ito sila, nagkaroon sila ng expert advice sa mga executive kung may kailangan. And this way, ang lahat ng, for example, ito, si manager ng, let's just say, manager ng SM Light, kunyari, ng Jollibee SM Light, ito lang yung focus niya, SM Light. Hindi niya iisipin si Pioneer, hindi niya iisipin si Robinson, Jollibee Robinson. Kasi, ito lang yung hawak niya. Meron na ditong market forecaster na magpro-provide or magpo-forecast ng sales nila. So, yun ang kagandahan doon. And then, balance decision. Balance decision, bakit? Compared dun sa line organization, ito, meron pang isang party o may isa pang may alam, may isa pang utak na nakakaalam. Kasi may hirap pag monopoly lang, pag isa ka lang, minsan nagkakaroon ka ng mali. Yung mali mo, hindi mo nakikita. Ito, at least pag may mali ka, nakikita niya. Pag may mali siya, makikita ni sales manager. So, yun ang kagandahan doon. And training, of course, paano training? Dahil nandito si forecast manager, uupuan niya itong si, for example, si Jollibee um, SM Light. So, nauupuan niya eh. So, in this case, si manager dito, alam na niya kung paano i-manage yung store niya. Hindi na siya magre-rely dito. Nagkakaroon siya ng idea paano patakbuhin autonomously or independently yung store niya. Dahil sa tulong nito. And then, lastly, unity of action. Dahil from the top, dito duman sa kanya, at na-orient sila pare-pareho, isa, unified. Kaya kung mapansin mo, normally itong ginagamit sa Jollibee, kung mapansin mo, pag mayroong bagong promo sa Jollibee, or may bagong product, alam ng mga tao na kung anong gagawin. Kasi every branch has been oriented ng isang specialized body or ng isang staff organization. Ang disadvantage naman nito is minsan lack of understanding. Paano ang lack of understanding? Dahil kung makikita mo, dalawa yung boss dito. Ngayon, hindi na alam ni empleyado, for example ako sa empleyado, di ko na alam kung sino susundin ko, siya o siya. Nalilito. So,
minsan di niya alam kung anong susundin. Kasi sabi ni forecast manager, kunwari, sige, maglabas ka ng 10 burger. Eh, naglabas siya ng memo na ang kailangan lalabas ng marker ay 5. So, nakakaroon ng confusion kung sinong susundin ni salespeople. Sunod naman disadvantage is lack of sound advice. Paano sound advice? When you say sound advice, yung expertise ng isang employee. Dahil, for example, ito. Dahil masyadong structured na. Pag may problema to dito, for example, may problema dito si, for example, si Pioneer, Jollibee Pioneer. Minsan, ang tinatakbo niya kasi ito, si forecaster lang. Minsan, nagkakaproblema kasi si forecaster, hindi niya rin minsan makita ang buong picture. So, kailangan kasi buong team, buong management team ang mag-decide. For example, kung mag-extend pa sila, kung magre-repair. So, minsan, ang nangyari dito, nagkakaroon ng hindi magandang advice or unsound advice. And, line and staff conflicts. Makikita mo dito, line and staff conflicts. Paano line and staff conflicts? Ano nangyayari? Nag-aaway-aaway. Bakit? Kasi minsan, hindi gusto ni manager, hindi gusto nila ito, or hindi nila gusto ito. Si Mark. So, there's a tension within the two authorities. Or minsan, nag-aaway to sa taas. Kasi minsan sabi ni market manager, sige, maglabas kayo ng, halimbawa kanina, maglabas ka ng 10 burger. Sabi niya, wag, sayang, maglabas ka ng 5. So, nagkakaroon ng conflict. Costly naman, ang problema dito, gagasto ka talaga sa kumpanya mo. Kasi kailangan mong i-hire to, panibagong investment to, panibagong liability to sa kumpanya mo. So it will be very costly. Kung magdadagdag ka ng maraming SME or subject matter expert kagaya niya, dadagdag. For example, training or trainer. So Jollibee kasi may trainer yan kung paano magluto ng ganito, paano mag-prito ng fries, paano mag-prito ng buns. So tinitrain to eh. So tinitrain niya, ang trabaho niya, tinitrain niya itong mga branches kung paano nag-work. Ngayon, kung mag-hire ka ng maraming trainer, kasi kaparati din siya ng staff eh. Kung magdadagdag ka pa ng maraming trainer or maraming forecaster, dadagdag yun sa sahod mo. And also, ang pinaka-last natin is assumption to authority. When you say assumption to authority, meron sa assumption to authority, power of concern is within the line official, but the staff dislikes it as they are the one more in mental work. Minsan, um, sabihin ito ni market manager, market forecaster. So, sige, manager ka man na kundi dahil sa akin, ako ang nagde-decide para sa mga kumpanya. Ako yung utak ko yun. It is actually may byproduct kung bakit ka naka-arrive ng ganito. Wala ka kung wala ako. Wala ka kung wala ako. So, nagkakaroon ng parang yung mayabang ni market forecaster. Kala niya mas mataas pa siya dito. Well, in fact, mas mataas yung si sales manager. Kasi isa lang siyang staff na hinire. And then, sabi pa nga, staff steals the show. Dahil sa line, nag-aaway kasi ito kasing line eh. Dahil sa nag-aaway, minsan, at saka sa totoong buhay, ang madalas nakikita ng mga tao, ito, si market forecaster. Ito siya kasing pupunta sa mga store. Ngayon, minsan, siya na ang pinapaniwalaan ng tao. Ito na siya, hindi na si line manager. So, yun ang problema. Yun ang disadvantage doon. May isa namang tuwagin natin is functional organization. Itong functional organization, normally may kita mo yan sa mga complex at malalaking organization na, halimbawa, IBM, let's just say Accenture, malalaking kumpanya, technically. So, ang meron dito, hinahati-hati na sa mga specialist yung top position throughout the enterprise. Kaya meron yung may tinatawag na CFO, that will be Chief Finance Officer, may COO, Chief Operating Officer. So, yun ang trabaho nila. Yung ganon. And then, functional department are created to deal with the problems of business at various levels. For example, sa isang kumpanya, sa IBM, kunyari, may problema sa kita. Hindi na problema yun ni COO or ni CFO. Ang problema nun, si sales executive. Or for example, may problema sa isang site, wala pa kayong building. Hindi na po problemahin yun ni CFO, na CEO. Ang problema doon, si project manager na. Kasi siyang may hawak sa site na yun.
And functional authority remains confined to functional guidance in different departments. So this helps maintaining quality and uniformity of performance in different functions under enterprise. Ibig sabihin, for example, may isang kumpanya nakatoka para sa HR lang, may isang kumpanya nakatoka para sa infrastructure, may isang kumpanya nakatoka para sa accounting, may isang kumpanya nakatoka para sa, let's just say, investment. So may kanya-kanyang trabaho, hindi nag-overlap. Ang kagandahan dito, ang advantage, specialization. Dahil for example, ako CFO, Chief Finance Officer, ang trabaho ko is paano i-maximize yung kita ng kumpanya. For example, gagasto yung kumpanya, how I could make sure na yung perang gagastuhin is mama-maximize, magagamit ng mabuti o ng maayos. Ang trabaho ko. Mas may authority ako doon, may specialization. Ngayon, dahil CFO ako, hindi ako pwedeng maging HR kasi hindi kan specialization. Ang HR hindi pwedeng maging CFO or maging COO kasi pang um, pag human resources or employee relations. So, yun ang kagandahan. Effective control, kadugtong siya ng specialization. Kasi, for example, sa HR, hindi siya pwedeng makialam sa decision ng kumpanya. For example, pagbibili ng bagong computer. Si CFO ang magdi-decide nun. Hindi pwedeng makialam sa HR. Efficiency, ibig sabihin na ma-maximize mo kung kay may-ari ng kumpanya. Ibig sabihin, yung pinapasahod mo ay sulit. Kumbaga naging sulit ang pasahod mo. Kasi bakit? Unang-una, nagagampanan nila ang kanya-kanyang trabaho. For example, si HR, expert siya sa human relation para wala magwewelga sa'yo. Sino pa ba? Si product trainer. So, expert siya sa mga produkto mo. So, for example, si research, expert siya kung anong bagong product ang kailangan natin. So, kanya-kanyang specialization and nagiging mabuting takbo. Economy, nagiging matipid siya or cost efficient technically. Bakit? Kasi sulit yung bayad mo. Hindi ka nagagasto. For example, magtatayo ka ng isang building kasi kulang building mo. Gagakuha kayo ng project manager. Kung may project manager ka, siya nang bahala mag-decide kung sino mong kukunin yung foreman, kung ano-ano. So, nakatipid ka. Instead na mag-hire ka pa ng extra na bla bla bla, hindi mo naman kailangan ng pang matagalan. No, kailangan mo lang for 6 months. Hindi mo kailangan ng 1 year. So, nakatipid ka. An expansion, kung sa expansion, it's easy for you to expand. For the word of expansion. Bakit easy to expand? Dahil expert knowledge, dahil yung manager, for example, functional manager, ay may alam sa isang bagay, so, mapabilis siyang mapalawak yung kanyang department. Halimbawa, si CFO, Chief Financial Officer. Alam niya kasi, expertise niya kung paano bumili ng bagay or paano mag-invest technically na hindi lugi yung kumpanya, na makakatipid yung kumpanya, na kunti lang yung ilalabas na pera ng kumpanya. So dahil dyan, dahil alam niya ginagawa niya, maraming savings. And then in the end, magkakaroon ng expansion ng department. And sa expansion, matadagad yung tao, and then mas magiging productive sila. Ang pangit naman dito, minsan confusion. Parang confusion, dahil sa medyo komplikado na yung structure, halimbawa sa amin sa FEU, komplikado na siya dahil sakasaka na siya. Ganito kami functional. Naguguluhan kami kung kanino kami lalapit. Maski paghiram lang ng remote ng aircon, maguguluhan kung kanino ka lalapit kasi bawat department may naka-assign. Di gaya sa STI, dahil linear lang, almost linear, linear function, linear staff. Medyo alam mo kung sino lapitan mo. Dito, hindi. Dami mong santong dadaanan. Hindi mo alam kung kanino, who is who. And yun nga, dahil di mo alam, nagkakaroon ng lack of coordination. So, disciplinary control becomes weak as worker is commanded not by one person but a large number of people. Kung titignan natin yung structure dito, for example, sa isang planta, paggawa ng chinelas kunyari, or construction na lang, kunyari. Sa construction, may route clerk yan, yung may inspection clerk, time and cost, disciplinary yan. Anong halimbawa niyan? Route clerk, ito yung taga-schedule kung saan kita ilalagay na lugar. For example, ikaw taga-buhos ka ng semento ngayon, ikaw taga-ganito ka. Inspection clerk, siya yung taga-tingin
Kung natapos na ba yung first floor, natapos na ba yung second floor. Time cost, ito ba timekeeper? Ako yung magme-make sure na kailangan by 10 days natayo ng building. Kasi kung hindi, magbabayad si construction. Hindi natin mamimit yung production target. At disciplinaryan naman, ako naman yung titingin sa mga empleyadong pasaway or mga empleyado may problema ba sa empleyado. Ang problema, kung ito si empleyado, di niya alam kung sinong susundin. Ang dami. Ang problema nun, may boss pa siya. Ang boss niya, may boss pa. May boss ng boss. So, very structured na medyo complex. Halimbawa, may foreman pa siya. Diba? Speed foreman, gang foreman, inspection foreman, repair foreman. Lahat pare-pareho boss niya. Boss niya to, boss niya to, boss niya to, boss niya to. Ang gulo. So, doon nagkakaroon ng um, coordination. Ang sinasabi ko nga, dahil sa structure na ganun, karoon ng fixing responsibility. Dahil sa sobrang dami ng tao, sobrang dami ng pwedeng daanan. Ngayon, pwede silang magturuan. There's no fixed responsibility, mga fixing responsibility. Minsan, sa kumpanya ka sabihin, oh, tingnan mo dun ka, for example, kulang ng sahod sa work, may nagreklamo. Bakit ang sinahod ko 200 lang, pinagtrabaho mo ako ng mason? Sabi niya, tingnan mo sa inspection kung ginawa mong trabaho mo. Sabi ng inspection, tingnan mo si time cost, baka di ka pumasok. Baka nakita ka, sabi ni time cost, baka nakita ka disciplinarya na hindi ka sumusunod. Baka marami nagpabanjing-banjing ka lang sa trabaho. So, nagtuturuan. Since meron, babalik naman dito. So, nahihilo siya. Conflicts naman, minsan, conflicts among the supervisory staff or equal ranks. Minsan, kasi ito nag-away-away din sila eh. Kasi minsan, may isang bagay na hindi sila nag-agree. Imagine, different people have different minds. So, may chance talaga na hindi kayo magkakasundo sa isang bagay. So, nagkakaroon ng conflict. And costly, paano costly? Magastos talaga siya. Kasi imagine mo, ilang papasahurin mo. 'Di ba? 1, 2, 3. Ang dami. Kumpara kung si workman lang or diretso. So, yun ang disadvantage doon. Isa naman din, may tinatawag tayong committee type of organization. Yung sa committee, for the words of committee, may committee kang binubuo para isolve yung specific problem na kailangan ng kumpanya mo. Anong halimbawa? Halimbawa, ito, yung si ISO, makita mo sa mga pabrika, may ISO committee, improvement committee, environment committee. May specific problem na kailangan mong i-address. Ang dinagahan nito yung director galing sa taas. May secretariat lang siya. Ang kagandahan dito, so, right decision, formulation of plans, objective policies, and implementation. So, nangyayari dito, dahil committee, marami kayong nag-design, nag-usap-usap, malamang sa malamang, kung anong decision ginawa nyo na pagkasunduan nyo, malamang tama yun. Kasi walang sisihan dun eh. Nag-agree kayo eh. And then, mas magandang implementation ng mga plano nyo. Bakit? Consensus kayo eh. Nag-agree kayo na dapat ganito gawin at kasama kayo sa deciding body. So, nagkakaroon ngayon ng co-ownership or co-ownership responsibility. So, for example, you see ISO, ito gina-applyan mo para makakuha ka ng accreditation. Kailangan may auditing ka, qualification, training sa empleyado mo. So, kayo magdi-decide dito sa committee. And then, ang kagandahan dito, alam nyo na, mabilis magpa-implement. And participative management, di gaya naman nakaraang organization na nakita natin, participative management naman is lahat pwede mag-contribute. Hindi iisang boses lang susunod, dalawa or tatlo o apat. Ibig sabihin, lahat kayo pwede mag-input. And reducing conflicts dahil kanya-kanya kayong may boses sa decision making, walang inggitan, walang siraan, nababawasan. And solving the problems or complicates, mabilis mo solusyonan yung problema dahil yun ang trabaho nyo, finufokusan nyo lang. May committee kayo na ganito. For example, committee on environment. Dahil nasita na kayo ng DNR na tinatapon nyo yung waste nyo sa ilog lang. So ngayon, para masolusyonan yung reklamo ng DNR, gagawa ka ng committee. Dito papasok yun. And commitment for implementation, yung say commitment for implementation, dahil trabaho niyo yun as a committee, sisiguraduhin nyo ngayon na matatapos at may implement yung plano nyo. Tamang plano nyo.
Ang pangit naman lang dito sa decision kasi tingnan mo, marami. Natin, mapansinin mo, energy saving, for example, community environment, energy saving, waste reduction, disaster prevention. So, ang trabaho lang nito, paano makatipid sa ilaw, baka mag-LED sila, waste reduction, baka mag-recycle sila. So, sila nag-uusap. Ang delay lang, ang pangit lang dito, delay sa decision. Paano delay? Dahil sa sobrang dami nila sa committee, kailangan mo nila mag-usap. Nobody can decide for himself, nobody can decide for the group. So, kailangan sila mag-usap-usap. Kailangan lang umupo sa isang mesa at mag-usap-usap kung anong gagawin. And minsan nagkakaroon ng conflict kasi nagkakaroon ng fraction. Isang grupo laban sa kabilang grupo. And dahil may laban ng grupo, nagkaroon ng diversion. For example, parang diversion. Dahil ang isang grupo na to ay ayaw sa kabilang grupo, nagrupo-grupo na, hindi nila susundin. Lack of secrecy naman din, di gaya ng mga nakarang organizational chart. Ito, dahil grupo kayo nag-uusap-usap, alam nyo, walang technically tinatawag na privacy or secrecy. Kasi kailangan malaman ng lahat. Di gaya ng may manager, may owner, yung nasa taas, siya na nakakalam kung paano tumatakbo kumpanya or ano nangyari sa kumpanya. Ito, kailangan talaga alam ng lahat para they're in the same direction. And distribution or sniffing of responsibilities. Minsan, di talaga may iwasan ng nagtuturuan. And kasama itong split of accountability. Minsan na uuwi sa turuan. And itong halimbawa ng committee organization. So, for example, from director, nagre-report siya dito technically. Ito sila, nagre-report kay director. Pero bago kay director, may nakasign silang secretariat committee. Sa secretariat committee naman, itong tatlo hawak niya. So, bali yung direct decision dito, itong may-ari, dadaan sa secretariat committee, tapos silang tatlo. So, kanya-kanya. Hindi pwedeng say environment may kailam kay improvement o kay ISO committee. So, kanya-kanya silang specialization. Yung problema nila, paano nila may improve yung kumpanya, paano nila ma-accredit sa ISO, or paano nila ma-improve yung waste reduction nila or carbon footprint ng kumpanya. So basically, yun yung iba't ibang klase ng organization sa isang kumpanya. So again, meron tayong tinatawag na linear or tinatawag tayong line organization. Yung napakasimple lang. This one, line organization. Sunod, line and staff. Medyo pinakomplikado ng konti. And then sunod natin functional. Itong pinaka-complex sa lahat. Dahil sa sobrang laki ng kumpanya, kailangan i-divide. And then committee-based, ito pag may problema or may specific issue na kailangan i-address ng kumpanya, may committee na binobuo. So, should you have questions, just message me. Thanks.